What did I ever do to deserve someone like you? Yan ang lagi kong tanong sa sarili ko sa tuwing tinitignan ko siya. I was in an accident that almost took my life, but by some miracle, nakaligtas ako. But it left me paralyzed from waist down. Sabi ko noon, paano na yung mga pangarap kong mag-travel? Yung hobby ko na mag-hiking? At ang pinaka-importanting tanong, mananatili pa ba siya sa tabi ko? Kung hindi na ako katulad ng dati. But to my surprise, she did. She took care of me, lalo na when the doctor broke the news. My recovery from the accident, siya nagdadala sa akin sa mga therapy. Lagi siyang dumadaan sa bahay to make sure I have everything that I need. Siya yung sinandalan ko nung I am trying to figure out how to live with this. Yung from waist down, hindi ka makagalaw. Hindi siya napagod, hindi siya sumuko. Kaya naman nung araw ng kasal namin, for the first time, trinay kong tumayo para maisayaw siya. Sabi ko nga sa kanya sa altar, ikaw yung naging sandigan ko sa hirap at ginhawa. Kaya ang pangako ko sa'yo, habang buhay akong babangon para sa'yo. Sabi nga nila, my love, kapag yung tao, minahal ka at nanatiling sa'yo, sa mga moments na malakas ka, hanggang sa mga moments na mahina ka na, itong tao na to, siya na yung hanggang dulo. Itong taong to, hindi mapapantayan yung pagmamahal niya sa'yo. Kasi hindi siya yung tipo ng taong madidiscourage that you are not as strong as you once were. Na hindi na ikaw yung same na taong kayang gawin yung mga nagagawa mo before. And if a person loves you despite and in spite of those kind of changes, to commit themselves to you, even if wala pa naman siyang obligation to do so. Kasi biruin mo kung iisipin mo, girlfriend pa lang siya nun eh. Pero dinedicate niya yung sarili niya sa'yo. Because I'm sure it's not easy. For you and for her. But she wanted to be there. She wanted to show you that she will never leave you kasi hindi ka niya minahal sa lahat ng kalakasan mo. Minahal ka niya ng buong buo hanggang sa mga kahinaan mo. So for a person to dedicate themselves to you nang ganun katindi, ito na nga talaga yung pang-altaran ang datingan, panghabang buhay ang datingan. Sana, my love, makahanap ka ng ganyan. Ganyang klaseng tao. It doesn't have to be a romantic partner. It doesn't have to be someone you have to be involved with in a romantic level. Hindi kailangang jowain, my love. Minsan to mga ganitong tipuhan ng tao, mahanap mo to sa mga kaibigan. Of course, mahanap mo sa kapatid, sa pamilya. And once nakahanap ka ng ganong klaseng tao, my love, try to give back the kind of love they are trying or they have always been giving you. With the best of your ability, try to reciprocate yung ganong klase ng loyalty, ng dedication to the relationship that you have. Kasi madalang na lang po talagang makahanap ng mga taong ganyang kaloyal. Madalang na lang po talagang makahanap ng mga taong ganyan ka-dedicated sa isang relasyon. So I am happy, my love, Nel, na sa oras ng pangangailangan, sa oras ng pinakamatinding pagsubok sa buhay mo, pinakitaan ka ng universe ng liwanag in the image of your partner.
Parang this is the universe telling you na this is just a minor setback to the success that is waiting for you. So let me remind you na even when may kinakaharap kang pinakamadilim na moment ng buhay mo, meron akong ipinadala to get you through it. Meron akong ipinadala para tulungan ka to continue your journey. So sa mga kabisyo natin, lalong-lalo na sa mga darkest moments ninyo, look around you. Try to vision yung mga taong laging nandyan para sa inyo. Sila kasi yung mga sugo na ipinapadala sa atin sa mga darkest moments natin to help us come out of it. 'Di ba? Para makabangon tayo doon, makaahon tayo doon, hindi tayo malugmok. Then let's concentrate all our energy in holding on to those people. Let's concentrate all our energy na ma-inspire ng mga taong to para hindi tayo matakot lumaban. Kasi they will remind you constantly na there's still something in this world you should be fighting for. So if they are willing to fight alongside with you, why wouldn't you? 'Di ba? Kung andyan naman sila, willing lumaban katabi mo, bakit hindi ka lalaban?